Isang mag-anak mula sa Las Piñas City na diskubreng ilang araw ng patay sa loob ng kanilang bahay. Ano ang kwento sa likod ng tinaguriang Las Piñas City Massacre? Taong 2023, nasangkot sa gulo ang padre de pamilya na si Vicente Rabanilla Kanagi o mas kilala sa tawag na Vince. Hey, try nyo! Oh, sir. Uy! Sir! Ano to? Pre! Pre, tulong, pre! Uy, sir! Ano to? Sir! Tingin mo! Ano? Nagulat sila, biglang dinampot yan, sinakay sa sasakyan. Ganun po balat! Teka, ano to? Saan yung pera ko? Oo, ibabalik ko na. Yan din yung sinabi mo nakarang linggo eh. Hindi, pangako, ibabalik ko na yung pera mo. Siguraduhin mo lang. Hindi, gigilitan namin pamilya mo. Hindi, pangako, ibabalik ko na. Sige na, sir. Kwento ng kapatid ni MJ na si Virgel, nakaligtas sa tiyak na kapamakan si Vince at nakauwi sa kanyang pamilya matapos ang insidente na pagdukot sa kanya. Kinidnap ako kanina. Kinidnap? Anong kinidnap? Sinong gumawa nito sa'yo? Sinisingil na kasi ako sa utang ko eh. Ginawa akong collateral yung sasakyan natin. Mula noon, naging madalang na raw ang paglabas ng bahay ni Vince. Anak ko, nanay niya! Nanay? Sir? Ano ba? Sir? Sir, kapatid ko kayo nakatira dyan! Anak ko! Anak ko! Anak! Matapos ang ilang buwan, natagpuan namang patay sa inupaan nilang bahay ang kanyang kinakasama na si Mary Jean Avellana o MJ. Ang mas masakit, nadamay rin sa krimen ang kanyang mga pamangkin. Sina Natalie Jane Cabintoy, 19 years old, at Oliver Bulah, 11 years old. Samantala, sa patuloy na imbestigasyon ng Las Piñas City Police, ilang kuha ng closed-circuit television o CCTV ang napasakamay nila. Pagkatapos makakuha ng kopya ng CCTV, inanyayahan din po namin lahat ng mga possible na witnesses na pwedeng magbigay ng salaysay ukol sa pangyayari. Kaya dinala namin sila lahat dito sa aming himpilan. Sa kuha ng CCTV, pasado alas 2 ng madaling araw ng May 16, nahagip ang isang lalaki na nakatayo sa labas ng bahay kung saan nangyari ang krimen. Makikita rin sa CCTV na may hawak na packaging tape ang lalaki. Yung kulay ng scotch tape ay yung transparent na scotch tape, yung packaging tape ang tawagin. Sino ang lalaki at ano ang kinalaman niya sa nangyaring krimen? Nagimba lang tahimik na barangay ng Pulang Lupa 2 sa Las Piñas City sa pagkamatay ng tatlong katao sa loob ng isang bahay nitong May 18, 2024. Sa puntong yun, nagsimulang mag-imbestiga ang mga pulis. May 16, 2024, pasado alas 7 ng umaga, nagtungo si Princess sa bahay ng kanyang kapatid na si Vince para sunduin ang pamangkin na si alias Benny. Kuya! Oh. Ano bang nangyari kay Binbin? Nilagnat eh. Dalhin mo muna sa center. May pasok ako mamaya eh. Oy, sige. Ako na magdadala. Ingat kayo. Sige, kuya. Sunduin niya yung kanyang pamangkin na si Binbin upang ipa-check up kasi yun po yung kanyang schedule. Tinanong niya kung nasaan yung tatlo. Si Mary Jean, Natalie May, and Oliver and replied to Princess Emily na nasa Divisoria sila. Sa ilang screenshot ng mensahe na ipinadala sa amin ng pamilya ni MJ, lumalabas na noong umaga ng May 16, sumagot pa sa chat si Natalie at kinumpirma na nasa Divisoria sila. Sa isa pang chat, sumagot din si MJ sa message ng isa pang pamangkin hapon ng araw na yun. Pero pagsapit ng gabi, hindi na sumasagot ang magtiyahin. Dito na nagsimula mag-alala ang pamilya. Kaya naman umaga ng May 18, 2024, nagtungo sa Las Piñas City Police Station si Princess para mag-file ng missing person. Kailan pa nawawala yung hipag mo? Nung May 16 pa ho. Ang sabi, pupunta lang pong Divisoria kasama yung mga pamangkin niya. Dapat nakabalik na yun. Chip, paano bang gagawin natin dito? Ang mas ikinabahala ni Princess... Napakabaho. Para po bang may patay na daga? Amoy patay na daga daw. Pero hindi nga nila kasi. Ang sabi nga kasi nga nasa Divisoria eh. Yun ang pagkakaano namin, ang isip namin nasa Divisoria. Dito na nga natuklasan ang katawan ng mga biktima. Masusing inimbestigahan ng Las Piñas City Police ang nangyaring pagmassacre sa pamilya. Ilang kuha pa ng CCTV ang napasakamay ng mga polis. Bali, base sa CCTV po na nakuha namin sa lugar ay nakikita po doon na noong 12:45 ng madaling araw ng May 16 ay dumating itong si Natalie sa bahay nila sa kanilang inuupahan. Sa kuha rin ng CCTV, dakong 3:06 ng madaling araw, makikita sa CCTV ang pag-uwi ni MJ mula sa trabaho. Hindi na nahagip ng CCTV ang mismong krimen. Pero sa mga kuha ng CCTV sa pagitan ng 5:51 AM hanggang 5:58 AM, maririnig ang sigawan at paghingi ng tulong na nanggagaling mula sa loob ng bahay. Yun naman yung start na ng commotion. Start na yung may naririnig na sigawan. At tuloy-tuloy po yun nang tumagal po ng ilang minuto. Paniwala ng mga pulis, sa mga oras na ito naganap ang malagim na krimen. Sino ang suspect na walang awang pumaslang? Mabait at masayahin. Ganito ilarawan ni Vergel ang panganin niyang anak na si Oliver. Siyang tipong bata na kahit pagalitan mo, hindi marunong sumagot. Sorry po, opo. Yun laging narinig ko sa anak ko. Sobrang galang. Kahit sobrang kulit niya, pero hindi nawawala yung ano niya, paggalang. Kwento ni Vergel, ipinagkatiwala niya kina Vince at MJ si Oliver para na rin makapag-aral ang anak. Yung natatandaan ko, pupunta sa bahay, hingi ng baon pa, pingin baon. Sabi ko, sige na, mag-aaral ka mabuti ha, opo pa. Lingit sa kaalaman ni Vergel, hindi naging maayos ang pakikitungo ni Vince sa mga pamangkin ni MJ. Sabi lang naman kasi ng mga nakakita, binabatok-batukan, minumura. Hindi ko nga mamura-mura ang anak ko, mabatok-batukan, pero siya ang magawa-gawa niya. O, tama na yan, tama na yan, tama na yan, tama na yan. Dito na, dito na. Pagkadatang ano, sinasaktan ka ba dito, ang ginagawa sa'yo? Wala po pa, ako'y nang po dito. Laging gano'n na lang anak ko, narinig ko sa kanya, parang mahinahon pa rin siya kahit meron na nangyari sa bahay na sinasaktan siya. Tulad ni Oliver, malihim din ang 19 na taong gulang na si Natalie ayon sa kanyang mga kaibigan. Sobrang bait po. Sobrang lambing niya. Wala ka pong masasabi sa kanya. Nakatakdang magtapos sa grade 12 si Natalie. Ayon sa pamilya, pangarap ni Natalie na maging isang pulis. Kaya naman, plano ng dalaga na kumuha ng kursong criminology sa kolehiyo. Pero ang lahat ng mga pangarap ni na Oliver at Natalie hindi na matutupad. Masakit, siyempre. Hindi ko nga masaktan-saktan yung kapatid ko eh. Nipitik, hindi nga nakatingin sa akin yun. Tapos ibang tao lang gagawin sa kanya. Pakawalan mo ako! Ano to? Pakawalan mo ako! Ano ang kwento sa likod ng pagkawala at pagkamatay ng mag-anak? Nagpaalam lang daw na pupunta sa Divisoria para bumili ng damit pang graduation ang magtiyahin na sila MJ, Natalie at Oliver. Pero sa kasamaang palad, bigla na lamang silang naglaho. At natagpoang wala ng buhay sa loob mismo ng kanilang inuupahang bahay. Sino ang suspect sa karumal-dumal na krimen? Noong umagang yon ng May 18, wala sa kanilang bahay ang padre de pamilya na si Vince at ang anak nila ni MJ na si alias Benny. Dahil dito, nagduda ang mga operatiba. Vicente leaves the room at around 7:53 of May 16, 2024. Pahayag ni Vergel, nagduda rin sila sa mga ikinikilos ni Vince ilang araw bago matagpuan ang katawan ng mga biktima. Ayon kay Vergel, umaga ng May 16, nagpunta pa siya sa bahay ng kapatid. Pagkatapos noon, 7:52, nakita naman si Vergel, yung tatay ng isang biktima na si Oliver, na pumasok sa bahay. Pumasok daw ito, ayon sa aming pag-iimbestiga, dahil makikiligo daw siya sa loob ng bahay, kasama yung isang anak niya. Bayaw! Ako lang to, Bayaw! Diretso kagad ako sa kanya, dun sa likod ng pinto na yan. Doon, kaharap ko siya, talagang gagadangkal nga lang. Tinanong ko siya, "Hi ko, Vince, ba't patay yung mga ilaw? Asan ba yung mga tao dito?" Sabi niya, "Ay, umalis eh. Pumunta ng Divisoria. Kasi silapad nga, bibilan damit. Kasi magmumoving up," yung pagkakasabi niya sa akin. Akala ko kasi si Princess eh, dinala niya kasi si Winwin sa center. Ganun ba? Eh, si MJ pala, nasaan? Nasa Divisoria, kasama si Joyce tsaka si Oliver. Bumili sila ng pang-graduation ni Joyce. Hanggang naman, anong oras umalis? 5:30? 30? Baka traffic. Baka nga. Naparito ka? Ang sabi ko lang sa kanya, "Ay sige Vince, pero hindi kami magtatagal dito, maliligo lang naman kami." Makikiligo sana ako. Nakunan din ng CCTV ang magkasunod na pag-alis ng bahay ni na Vergel at Vince. Lingid sa kaalaman ni Vergel, isang krimen na ang naganap sa kanyang anak at kapatid sa loob mismo ng bahay. Andun ako sa bahay na yan. Hindi ko matanggap talaga. Andun ako, hindi ko man lang sila nasagip. Kahit man lang umul sana, narinig ko sana sila. Talagang planado niya kasi pinagbubusalan, pinagpapaking tip ng pag-ano nila mukha. Talaga wala talagang makakasigaw eh. Talagang pinalaan niya talaga. May kinalaman nga kaya si Vince sa nangyaring krimen sa pamilya? Sa tulong ng kuha ng mga CCTV, napag-alaman na posibleng pinaslang ang mga biktima noong umaga ng May 16, 2024. Positibong kinilala ng mga kaanak ni MJ ang lalaking nakunan sa CCTV na may hawak ng masking tape ilang oras bago mangyari ang krimen. Walang iba kung hindi si Vince, ang mismong kinakasama ni MJ. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Vince! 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 Manloloko ka! Hindi ako makahinga! Ginagago mo ako! Hindi ako makahinga! Hindi ako makahinga! Sumunod, nakita ulit yung suspect ng 2:05 ng madaling araw. Yung suspect nakita sa labas na ng bahay na may hawak-hawak na packaging tape at pumasok doon sa kanilang bahay. Dahil dito, itinuring siyang pangunahing suspect sa krimen. Ang problema, noong mga oras na yun, wala na si Vince at tinangay ang 4 na taong gulang nilang anak. Ang ginawa po niya, ayon sa kanya, ay isinaman yung kanyang anak at inilak nila yung kwarto at umalis sila. Nagpalipat-lipat sila ng lugar sa loob ng 2 araw. Dahil dito, isang follow-up operation ang isinagawa ng mga operatiba. Ang ating mga investigador ay inimbitahan ang potential witness, complainant dito sa SIDNS office upang kunin ang kanilang mga salaysay. Habang kinukunan ng salaysay si Princess Emily, nag-chat ang suspect Vincent sa kanya. At ang laman ng kanilang conversation ay magkikita sila. Noong May 18, 2024, nakipagkita si Vince sa kanyang kapatid na si Princess. Baka mamaya biglang may sumunggab na parak sa akin dito ah. Nagsasabi mo. Akin na muna si Vinvin hanggang bukas, ha? Sige. Namatay yung kanyang asawa, eh bakit wala siya doon sa kanilang bahay? Kinontak siya ni Princess at ang nangyari ay nagkasundo silang magkita upang sabi nung accordingly, yung suspect ay ihahabilin niya yung kanyang anak dito kay Princess. Message mo na lang ako pag pupunta ka na sa bahay, ha? Sandali, kuya. May sasabihin na ako sa'yo. Dito na siya, hinuli ng mga polis. Vicente Rabanilla, inaaresto ka namin sa salang murder. Ikaw ay may karapatang manahimik. Anumang sabihin mo ay maaaring gamiting pabor o laban sa iyo sa lahat ng hukuman. Sinunggaban na itong ating suspect kaya po nahuli. At ito po ay part ng tinatawag po natin na hot pursuit operation. Sa presinto, tahasang inamin ni Vince ang nagawang krimen. Yung atin pong suspect ay umamin po doon sa krimen na kanyang nagawa at nag-execute po siya ng extrajudicial confession na kung saan inasisti naman po siya ng isang abogado. Sa imbestigasyon ng mga polis, lumalabas na habang tumatagal ang kanilang pagsasama, lumalala ang pagtatalo nina MJ at Vince. Ano to? Kinidnap ako kanina. Kinidnap? Anong kinidnap? Sinong gumawa nito sa'yo? Sinisingil na kasi ako sa utang ko eh. Yung ginawa kong collateral yung sasakyan natin. Vince, ayoko na. Hirap na ako. Ayoko na. Vince! Ikaw lang ba nahihirapan? Ikaw lang nahihirapan? Itaman mo. Kung magsalita, parang wala kang pakialam sa nangyari sa akin kanina. Itawan mo. Itawan mo. Vince, pera gusto mo? Vince, tama na. Gusto mo? Vince, tama na. Tama na. Pera gusto mo? Tama na. Pera gusto mo? Ito. Ito, pera. Kainin mo! Kainin mo lahat ng pera! Kainin gusto mo, di ba? Puro ka pera! Pera! Pera, pera, kainin mo! Kainin mo! Kain naman tayo sa labas. Minsan lang magbigay ng bonus si boss eh. Sige, text ko lang muna. Perfect. Gutom na ako. Pwede naka-charger? Ayon sa Las Piñas Police, posibleng malalim ang kinikimkim na galit ng suspect sa kanyang kinakasama. Base sa mga witnesses na kapitbahay niya at isa pang witness na kasama din nila sa bahay, ay palagi silang nag-aaway regarding sa pagsiselos at pera, pati na rin yung pag-aalaga sa anak niya. Kaya naman, madaling araw ng May 16, 2024, nang makauwi ng bahay si MJ. Sa imbestigasyon ng Las Piñas City Police, posibleng nagtalo sina MJ at Vince. Ang pagtatalo na uwi sa sakitan. Saan ka galing? Sa Samgyupsal nga. Sinungaling ka. Sinungaling ka. Vince! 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 Manuloko ka! Hindi ako makain! Ginagago mo ako! Hindi ako makain! Hindi ako makain! Ayon sa extrajudicial confession ni Vince, nagdilim daw ang kanyang paningin. Ayon pa kay Vince, sa puntong yun, dumating si Natalie para sumaklolo sa kanyang tiyahin. Tita! Pilit na pumasok sa kanilang kwarto. Nung mapersa ni Natalie na makapasok sa kwarto, bumangga itong pintuan sa likod ni suspect. Kaya nasaktan siya. Kaya nang makadampot ng kahoy. Ayon sa revelasyon ng sospek, kada away nila ng kanyang kinakasama na si Mary Jean ay palaging nangingialam itong si Natalie. Nangingialam na parang umaawat o di kaya pumapagitna ganun, para sa ganun tumigil sila. Umawat na rin ang 11 taong gulang na si Oliver. Pero maging si Oliver, sinaktan ng suspect. Sa salaysay din ng suspect, nakiramay din siya sa panununtok sa kanya. Nabungad ng pagdilim ng kanyang paningin at pag-iisip, kaya niya nagawang paluin din ng kahoy na kanyang nahawakan. Ayon sa mga pulis, maaring nanlaban at humingi ng tulong ang mga biktima. Kawalan mo ko, ano to? Dahilan para lagyan ng tape ang kanilang mga bibig. Si MJ, tinali ang mga kamay at paa gamit ang packaging tape. Sa tindi ng pagkakapalo, naputol ang kahoy na ginamit ng suspect. Ayon sa kanya, napalo niya ang mga biktima na 3 beses. Ayon sa mga pulis, posibleng nasaksihan ng batang si Benny ang krimeng ginawa ng kanyang ama sa kanyang inang si MJ. Naandun din po yung kanyang anak ayon sa kanya at lumapit pa nga raw po ito sa kanya at nagsabi pa na, "Papa, Papa, huwag mong gagawin yan kay Mama." Kasalukuyang nakapiit sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Las Piñas City ang suspect na si Vicente Vince Rabanilla Kanagi habang dinidinig ang kasong 3 counts of murder na isinampa laban sa kanya. Mananatili siyang inosente hanggang mapatunayan sa korte na siya ay nagkasala. Las Piñas City Prosecutor's Office arrived to a resolution with the filing of 3 counts of murder before the court. Sinubukan ng Pinoy Crime Stories na kunan ng pahayag ang suspect pero tumanggi siyang mabigay ng panig. Pero sa naunang pahayag niya sa GMA Integrated News, sinabi niyang nabigla lamang siya kung kaya nagawa ang krimen. Dilim pa yung paningin ko, ma'am, noon kasi gawa ng dumudugo na nga pa yung dami ng dugo sa damit ko galing sa ilong ko. Minawa ka ng tao, yun ay ang pasasahan. Talagang planado niya kasi pinagbubusalan, pinagpapaking tip ng pag-ano nila mukha. Wala pa magagawa. Nangyari po kasi. Wala po may kagusto mangyari yung gano'n. Kahit sino naman po. Hindi ko rin pa expected na gano'n pala yung mangyari. Magsisima ng suspect, hindi nito may babalik ang 3 buhay na nasayang. When it comes to anger, pwede kasing dumilim talaga ang paningin mo. Pwedeng magkaroon ka ng sobrang galit, no? The rage, the fury can actually make you parang blinded, no? Kasalukuyang nasa pangangalaga ng pamilya ni MJ ang kanyang anak na si alias Benny. Masakit para sa pamilya ni MJ na sa isang iglap, 3 miyembro ng kanilang pamilya ang nalagas. Sa kabila ng hinagpis sa pagkawala ng mga mahal sa buhay, pangako nila, hindi titigil hanggang makamit ang hustisya at pagbayaran ng suspect ang ginawang krimen laban sa kanilang pamilya. Magdusa siya. Wala na akong ibang masabi na puro masasama eh. Yun lang gusto ko. Pagdusahan niya yung ginawa niya sa nangyari. Sa kapatid ko, sa anak ko, sa pamangkin. Kulang pa yung buhay niya sa tatlo na kinuha niya. Hustisya pa rin ang hinahabol namin. Hanggang sa susunod na Sabado, sa patuloy na pagtuklas ng katotohanan at paghahanap ng katarungan. Ako po si John Consulta, kakampi ng mga inaapi para sa Pinoy Crime Stories.